So what's up guys? Nandito kami ngayon sa may Laurel, sa may Simbahang Bato. So samahan nyo kami. Tara! So, what's up guys? Yun nga, galing tayo ng Simbahang Bato sa may Laurel. So ngayon, papunta kami ng Taal. So halos mag-iisang taon na nung sumabog yung Taal. So eto na siya ngayon. Ito na yung itsura niya. So yan na yung itsura niya ngayon guys. So yung sa mataas na yon, may mga ano na siya, may mga halaman, may mga damo, may mga puno-puno na siya, medyo green-green na siya. So ito yung mismong sa may bulkan, halos brown pa siya. Kukunti pa lang yung makikita yung mga damo-damo, halos kulay brown pa siya. Ayan pa siya. So medyo lalapit na. So guys, ito pa yung mga nasalanta ng pumutok yung Taal. Mga bahay na lumubog. Ayan. Tapos mga binagyo pa. Wala nang tao-tao. Sira-sira. Ayan, mga daan sira.